So ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano magluto ng pancet. Kung paano ko magluto ng pancet. Una, maglalagay tayo ng dalawang kutsarang mantika sa mainit na kaldero or kawali. Tapos ang isusunod natin, igigisa natin ng sibuyas. Kasi mas naunang maluto ang sibuyas kaysa bawang. Tapos, palutuin natin ng konti yung sibuyas. Pag medyo nag na siya ng konti Saka na natin ilalagay yung Bawang Okay Tapos palutoy natin ulit yung bawang laging ano, laging ang tag Sunod natin yung luya. Naglalagay ako ng luya sa panset. Kasi yung luya din ay pampatanggal ng amoy kung may medyo may amoy yung karne. Pag hindi mo gusto yung amoy, o lang sana ng karne, yung panghalo mo na baboy. So, igisa natin sila. Hanggang sa mubang, bubang. <laughs> Tapos, pag uh, nagisa na siya, ilalagay na natin yung panghalo natin. Yung karne yung baboy. Ang panghalo ko ngayon yung baboy. Yan. Ginis, hiniwa ko siya ng manipes na maliliit. Yan. Para madali siyang maluto. Madali siyang malutong. Lutuin natin siya hanggang mag... Uh, yung medyo brown na siya ng konti. Hindi naman sobrang luto. Kasi may iba pa tayong panghalo eh. Lagyan natin ng isang kutsaritang asin. Salt. One teaspoon of salt. Tapos, gisa-gisa hanggang sa maluto siya. Lagyan natin ng isang kutsaritang paminta. Pamintang durog. Yung ground na yun. Eh. Tama ba? Pamintang durog. Tapos, haluhay, haluin natin ulit. Halo-halo lang. Yun lang naman yung trabaho eh. Paghalo. <laughs> Hanggang sa maluto siya. So, inaabsorb niya yung mga ingredients natin. Andiyan na lahat, halos. Toyo na lang yung kulang. Okay, nagbabrown na siya ng konti. Medyo luto na siya. Na parang nagmamantika na siya. Ang konti, yung baboy. So, meron pa akong isang panghalo ilalagay na natin maya maya ng konti. Mga ilang minit siyang pagluluto ng baboy. Basta tansyahin mo na lang pagka luto na yung baboy. Tapos pag luto na siya ng konti, lagay na natin yung liver. Ayan. So, haluin natin sila ulit. Papalutuin ulit natin yung atay. Ayan. Tapos, saka natin siya lalagyan ngayon ng tatlong kutsaritang, tatlong kutsarang toyo. Soy sauce. Okay. Kung may oyster sauce, pwede, pwede mo siyang lagyan ng isang kutsarang soy sauce ah oyster sauce pampasarap din 'yon dahil wala akong oyster sauce ngayon di ako maglalagay masarap 'yon so 'yan palulutuin natin siya diyan hanggang ma-absorb niya yung toyo hindi na tayo maglalagay ng toyo mamaya pag tinubigan natin so ayun halo natin para hindi siya matotong So, halo-halo lang hanggang sa maluto siya. Hindi naman continuous yung halo. Pahinga-pahinga ng konti. Tapos. Ayun, nagmamantika na siya. Nakita nyo? So, luto na siya. Medyo luto na siya. Mabango na. Mm -mm. Simple lang. Madali lang yan. Tapos, haluin mo ng haluin. Tu -tu -tu -tu. Tapos tikman natin kung luto na siya. Ayun. Pag luto na siya, ihiwalay natin yung iba. Mamaya natin yan ihahalo. Magtitira tayo ng konti. Yun yung papakuluan natin. Okay, ayan. Nagtira tayo ng konti para yan yung magpapalasa dun sa tubig na ilalagay natin. So, ang ilalagay nating tubig sa 200 grams na, na panset. Pag gusto mo ng... Eh, ako gusto ko yung medyo malabsa. So, ang ilalagay ko is 700 ml ng tubig. Para kung gusto mo yung panset na yung patuyo, ang ilagay mo lang 2 cups to 500 ml. So, sa akin, ang niligay ko is 700 or 750 ml ng tubig. Tapos, lagyan natin ng sekretong cubes. Nor cubes. Ang niligay kong cubes is shrimp. Yes. Tapos, isang kutsari, kutsarita ulit na paminta. Hindi na natin siya lalagyan ng asin kasi baka mag-alat na siya. So, yun lang nilagay natin. Pakuloyin natin. Ayun, kumulo na siya. Pag kumulo na, saka natin ilalagay yung bihon, yung noodles. Ayan, kumukulo na siya. Lagay na natin ng ating 200 grams ng noodles. Tapos palutuin natin siya. Halo, halo, halo. Para hindi sila magdikit-dikit. Ayan. Hanggang matuyo na yan. Patuyuin. Tapos, habang naghihiwa tayo ng gulay, repolyo, tsaka carrots. Ayan ihalo natin. maya, -maya na konti. Pag luto na yung panset at medyo tuyo na siya ng konti, saka natin ilalagay yung gulay. Ayan. Napansin nyo, medyo masabaw. Ito yung panset na medyo malabsa. <laughs> yung medyo may sauce-sauce na panset. Sabi ko nga kanina, kung ang gusto nyo yung panset, ay ano yung ayun nilagay na natin yung gulay. Ayun. Kung gusto niyo yung pancit na medyo masaba um, gisado patoyo, konting tubig lang. So ayan, nilagay na natin yung repolyo tsaka carrots. Haluin ulit natin. Yan, medyo tuyo na siya. Pero medyo over, parang overcook yung pansit natin. Kasi malinip, maliliit yung biho natin. Lagyan natin ng olive oil. Yung parang medyo yan yung pansit. Tapos nagmamantika ng konti yung pansit natin. Two, dalawang kutsara na olive oil. Kung wala, okay lang na wala. Lagyan mo ng isang kutsarang mantika. Masarap yung ano, yung mantika na pinagprituhan mo na ng ano, pinagprituhan mo na ng manok, may lasa na yun. Tapos haluhin ulit natin. Lagyan natin ng bell pepper. Isang bell pepper. Na medium size. Ayun. Meron na tayong pancit. Ayan. Pansit na may sabaw. <laughs> Ayun. Halu-haluin mo lang ng paunti-unti hanggang sa maluto yung ng konti yung gulay. Yung iba, iba yung style ng gulay. Parang ginigisa ng hiwala yung gulay tapos saka siya ipapatong. eto ibang style ko ng pagpansit. Yung dire-diretso. dire diretso Napansin nyo, isang kaldero lang yung ginamit natin. Ayan. So, halo lang siya hanggang maluto. Mga two minutes lang siguro yan. Two minutes. Ayun, tuyo na siya. Luto na siya. Ilagay na natin yung hiniwalay natin kaninang pork tsaka liver na may lasa na, na niluto natin. So ayun, tapos haluin ulit natin siya para ma-absorb din yung panset yung lasa nung karne tsaka liver. So haluin natin siya habang may apoy pa, may apoy pa yan. Halu-haluin natin siya ng 2 minutes, 2 minutes then. So, yun. Ayan na. Meron na tayong masarap na panset na medyo mas saucy. Sabi ko nga kung merong oyster sauce, mas masarap. Ayan. Titikim na naman ako. <laughs> Ayun. Ganun lang kasimple. So, ang pagluluto nito, mga 25 minutes. Ayan. Mga 25 to 30 minutes lang. Luto na yung pansit mo. Ayun, mukha na siyang masarap. Titikman na natin. Ayun, maghain na tayo. Ayun. Mukha siyang masarap, mabango. Nakakapabango din yung ano eh, yung luya at saka yung bell pepper. Ayun, napansin nyo, medyo may tubig yung pansit. Sarap yan. Ayun. So, yun guys, yun ang ating pansit. Ano kaya next recipe natin? i-serve na natin. Ilagay natin sa isang lalagyan para sa kasama natin. Kakain na kami. Ayun. Isi-serve na natin. Yan na ang ating pansit gisado na medyo may sauce. Walang ganong toyo.